sa madamo man nga Tulo ka posisyon sa- ang akon nga paborito, no? Maskin ano lang, may hapa, may higda, may tumbling. So guys, nag-enjoy ka mo to sa video about we're asking pastor kung sino ilago pa na Blackpink member. Subong magkuto naman namon mga pastors kung sino kung ano ila favorite position during worship. Amo na. Kaya especially kung ano nila ginahulag kung tupad nila ila crush. So magkuton ta sila. Ta. Are. Nang Pastor Jabez, during praise and worship, what do you usually do? Ano yung kamot ga mo na or amo na? Praise and worship. Oh, what do you usually Praise and worship. Baptist ko be. Pati ka joke lang. Oh, anong mo mag-worship? Ano yung mo? Usually, amo na raise Amo na gina. Iwat iba answer. No. kung iba ga mo. Ano Amo ka? na niya, amo niya conservative kuya. Conservative. Both hands or just one hand? One hand. One hand. Kung tupad mo crush mo? Wala ko crush sa church. Wala ko sa church. Sige. Pero ano, one hand again. One hand again. So guys, one hand na si pastor. Okay. Amo na eh. Amo na, nga amo na oh. Para daw surrender kagad kay Lord sa tanan. Yeah. Di kung tupad mo si Marlon, holding hands or Hindi. ano, amo na Japon or kamot sa bulsa? Siyempre kay Lord na itanan. Kasi lahat guys, ari pagidisa. Pastor daw. Mangkot. Okay, good. Ano gaamo ka na, amo na. Pakita nun ton. Amo na. Nga amo na imo. Ano ka namin lang kung feel ko pala katama sa Holy Spirit. Oh. Di kun Nandan ko man. Nandan ko man. di kun tupad mo bi crush mo bi. Ano mo. Away ko na yaga sa paksyadan, na yung focus ko yadan ay kay Lord. Yeah, pero okay lang si mo imbitaw ng crush sa simbahan do. Okay lang. Okay, good, okay, good. Muna kay Lord, oh. Amo na. Okay, love ko si Lord. Amen. Di kun tupad mo si Laika, holding hands or amo na during worship. Anong appropriate? Ano? Okay, gado lang, focus. Yeah. Gusto ko kay Lord. Na like. Oh. Duwagid ka kamot, I surrender all. Surrender to all. Nga why surrender? Why lupod pagit or just iban dili lang. Kay Ma'am Jabez gani. Amo lang ako na kay Ma'am Jabez. Oh. Duwa lang ka kamot. Duwa lang gid. Di ko tupad mo si Berhil. Amo magyapon. O magyapon. Ti kung what if during worship, ginamoy na kamot mo gulpi oh. Temptasyon gid. Why dan during bawal ano upod ang crush. Wala na siya. Crush? Ay sana mo crush mo dyan. Kuan lang, simple lang, katindog lang. Kaya wala lang minili. Okay lang. Ti kung tupad mo bi crush mo. Fight ko crush ko. Ako Japon. Sim lang. Sure do hindi ka kaguyo. Ti kung Maski ako lang isa, do oh. mas comfortable ko being do ano, simple lang. Pero kung daw hindi ko mabalan nga nagagulpi lang. Nagagulpi ka lang la bayaw sa kamot mo, gapiyong, gahibi. Oh. Ako galing si Pastor Ernie, taga Mindanao. Nang ano paborito mo na posisyon? Pungko. During praise and worship? Yes. Pungko lang kayo. Tag nga ah. Sige, ganda din daw. During worship? Kay kisati siyempre taman kapoy ba? Gapong ba ko? Nagkakanta na lang. 100 na yun. Dua isa. Hindi ako. Siyempre, ang focus nyo sa pag-worship is si Lord lang yun. Oo. Okay lang ito paray ka mo, pero kung sila nga, may time man na sa intimate, nyo nga doon. Sige. Hindi kung ito ba bi crush mo, Bi? Umudya po, same ka. Pungko. Pungko. Guys, are guys lang. Are. Nang mautod, mapili ka muna mo interview. Dasig lang gid. Sa naging ka pamangkot. Nang simple lang gid. Ano inyo paborito na posisyon during praise and worship? Natin tindog, two hands. Tindog lang ah. Shoutout guys sa Idyo Basketball and support my YouTube channel. And thank you sa mga kabasketball taman nga Ride. Continue to pray for us. Unity, prosperous, financial breakthrough. Thank you, Kitty. Guys, subscribe ka mo sa channel ni Pastor Bob. Awan butang ko lang link down below. Ga-vlog mo sa about basketball ministry. Awan na. Thank you guys. Thank you, Kitty. Binabati ko dyan yung mga pastor.
Sige, batiin mo. Yung mga pamilya ko dyan sa... Sa Umayan. Sige, Sa Umayan Baptist Church. sige, batiin mo. Ay, Dad! Oh, gani. TV5, CNN, tanan. Ay. Taal na tayo ko nung. Te, Saan naman ni Pastor? nang, ano lang, Ed, ano yung mo paborito na posisyon? Oh, posisyon mo lang. Ano paborito mo na posisyon? Mag-prison worship. Prison, oo. Ay, yabi ko kung ano din. Ano sabi mo? Prison worship. Ano Gano'n ka siya mo sa na. vlog mo na eh? Oo. Ay, di malas. Please subscribe to To his- his channel Jared. CNN. Jared Kaiser. Oh, Jared. Ay, si Jared Kaiser. Wala. Ikaw ba si Jared Kaiser? Wala. Ay, hindi na follow ko per me. Wala, thank you, Gid. Tudla, basta ginatripan mo lang ko. Ako pa mag-trip ha. Ikaw ba si Jared Kaiser? Di ba from Bacolod Evangelical? Siya na yung Bakyas yung Evangelical. Ah, okay. Beck na. Beckman siya. Oo, pero kung taga Beck ka, Bacolod Evangelical, tawag si Becky. Diba? Becky na. Jared Kaiser. Ay, subscribe. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Ano pangalan mo, ma'am? Ronaldin. Ronaldin. So, amo tong question, ma'am. During prison worship, amo na, dawa kamot, or ga... Depende, sir. Sa kanta. Depende sa leading man or pagpakikat man sa Where the spirit leads na, Gid. spirit. Amo na. Ikaw dupan mo, crush mo, be? Ano? Pag mo crush mo. Oo. Wala na siya. Bala na siya, yeah. Focus ka lang yan kay Lord, yeah. Yeah. Di kung kaptan niya, be, kamot mo, be? Kung kapta niya kamod ko. Sampaon mo, no? Hindi oh. I-feel ko pag hindi. Yeah! Diba, teka mo to, guys. Siya, yeah. I-feel yung pagid. Amo na. Kay Bossy. Lain, nagalibas ka pang pickpocket, nagali, no? Oo, na. Pati ka na joke. Sige, sige. Pero wala naman na siya. Itchapwera mo na sa idea at motive magsimba is to the Lord. Oo. Man niya mo. Gani, chak to, Gid. Sige, thank you, Gid. Shout out Ronaldin. na sa akin nga soon to be foreigner boyfriend. Yeah. Sige, batiin mo. Yeah. Yeah. Sige, tagi jacket. Thank you, Gid. Bigyan ma'am. ng jacket. First may jacket. First. Parere, ah. So, ma'am, thank you, Gid. Aring Thank mo, kamao. Kung may kape, may libre ito na kape, kagano. Thank you, Gid. Okay, okay. Interview na ko. Tapos sa gina pa. Gina ba? Makuta sabay ko Ako paano pa sa yung mag-drive perme pa motor. lang kay... Paano mag-drive motor yung isa ka tatay? Tatay. Hindi, sang wala ka pa asawa, paano Siyempre, kung mag-drive mag-drive motor? ka mo to, dapat may lisensya ka. Di kung wala ka lisensya, matumba ka, mabungguan ka, disgrasya ang gwa, mamalayran ka Tay, kung pa. tatay ka na, be, nga-drive ka na motor, paano, be? Siyempre, kung tatay ka nang drive motor ka muna eh. Kung single, be, kung single. Ha? Kung single ka pa Kung yun. single, pati medyo... Ano, gamo na. Amo na eh. Isa lang ikakamot. Sa kamato. Pero, sometimes pag ano sa dalaw, Dalawa. Ikaw ang tupad mo, crush mo. Ano yung mo, ano yan? tutupad ko ang crush ko. Oo. Amo man Japon, duwa man Japon, kalsa. Iba kasi ako eh, pag kahit sinong katabi ko, Oo. pag nag-praise ako sa Panginoon, wala akong pake sa kanila. Mm. Kasi yung focus ko sa Panginoon. Focus ka lang dyan. Tama. So, ano mabili mo na message sa mga viewers? Sa mga... So, sa lahat During ng mga viewers natin, lalo na sa mga during worship natin, kung sino man kasama natin, mahal natin, syuta natin, or ina natin, ama natin, kung sinong malapit sa puso natin, pag during worship, kailangan focus tayo kay God. Una. So, Pastor, thank you, Gid. So, guys, thank you, Gid, sa paglantaw sa video namon. Na, I hope nag-enjoy ka mo. Kag, please leave a comment down below. Kag, I hope may natunan ka mo. Kag, damo ka mo na learn. So, guys, make sure to subscribe to my channel and leave a comment or a like down below. So, I'll see you on the next video. Peace!